Tomas Legaspi. So sa kanyang mga kasamahan, happy anniversary po. Next year magsa-celebrate po sila ng kanilang 40th. Siyempre kasama diyan po si Father Pestin, isang Bicolano rin po na pare yan na Dominican na taga Libmanan. Of course, si Father Paplo Suegro, kasama rin po dyan. Pagkatapos si Father Napoleon Encarnacion, sa Dominican din po na Bicolano yan. At of course, yung classmate ko, si Father Tony Auriada, naging classmate din niya sa ordination. At sino pa ang mga, may mga iba na lumabas na, pero mga kaibigan, may namatay na sa kanila, tulad ni Larry Paraon. By the way, si Father Alfred Fernandez pala, kasama din sa kanila, Kaya binabati ko po ang lahat ng mga kasamahan ni Father Ernesto M. Arceo sa kanilang 439 sacerdotal anniversary. And mga tugang, bago kita magpadagos sa ito yung programa, samahan niyo muna ako sa pagpapangadji. Sa ngalan ng Ama, asin Aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos na mamumuton at makakamhan, kami po minadulok sa imo bago kami minapuon kan sa muyang programang Marhay na Hapon. Na kami po ay naghahagad sa imo ning bendisyon upang ang programang ito ay maging daan upang ikaw dakilain, sambahin, at ipayag ang lahat ng iyong kabutihan. Kami po ay iyong bendisyonan. Kami po ay iyong kasangkapanin. Kami po ay iyong tulungan. Sapagkat wala po kaming magagawa kung wala po kayo. Dahil ikaw po ang lahat na pinagmumulan ng lahat. Dahil ikaw po ang amang tagapaglikha, amang taga-subaybay, at pinadala mo po ang iyong anak na si Kristo upang kami ay iligtas sa aming mga pagkakasala, upang kami ay makabalik sa iyong piling. Pinadala mo po ang iyong Espiritu Santo upang kami ay lalong gabayan, tulungan, mamuhay bilang mga tunay na mga anak mo. Kami po ay lumalapit sa iyo, humihingi ng iyong grasya. Kaya nga, Panginoon, lumalapit po kami sa iyo upang hingin ang bendisyon. Bendisyonan po ninyo ang istasyon nito ng DCGB, lalong-lalo na ang may-ari, ang mga nagpapatakbo o nangangasiwa, lahat ng mga nagtatrabaho dito sa DCGB, lahat ng mga taong tumutulong sa DCGB, at lalong-lalo na ang lahat ng mga taga-subaybay, tagapagtangkilik, tagapakinig ng DCGB. Nanawa kami ay iyong pagpalain. Iligtas po ninyo kami sa anumang mga masasama. Kasangkapanin po ninyo kami lagi na maisagawa ang iyong kagustuhan sa aming mga salita at sa aming mga mabubuti gawa. Tulungan po ninyo kami. Huwag po ninyo kaming pababayaan, lalong-lalo sa panahon na kami ay nagdududa, sa panahon na kami ay nanghihina. Ipadala po ninyo ang Espiritu Santo upang kami ay aliwin sa mga panahon ng paghihirap at mga pagpapakasakit, sa panahon ng pagsubok. Nanawa, palagi kaming lumapit sa iyo lagi, sapagat sinabi mo, humingi kayo at kayo'y pagbubuksan. Kumatok kayo at kayo ay pagbubuksan. Kami ay lumalapit sa iyo sapagat naniniwala po kami na walang imposible sa iyo. Kaya bilang mga anak mo, nagsusumamo po kami, nagpapakumbaba po kami, at humingi din ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang pagkakasala. Tulungan po ninyo kami, patawarin po ninyo kami, at bigyan po ninyo kami ng lakas upang maisabuhay namin ang iyong grasya. Tulad ni Maria, na pinili mong maging ina
ng iyong anak na si Kristo nang ikaw ay nagkatawang tao. Nanahan ka sa tiyan ni Maria. At sa pamamagitan ni Maria, ikaw ay naging katulad namin. Isinilang dito sa mundo, naging tao. Kaya nga po kami lumalapit upang hingin din sa tulong ni Maria at matularan namin si Maria sa pagsunod, sa pagtiwala sa iyong kapangyarihan. Kaya kami po ay nananalangin ng memorari. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mo kaming biguin sa aming mga pangangailangan, bagkus kami iyong tulungan sa aming mga pangangailangan at kami ay iyong kaawaan. Ang lahat na ito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas upang kami ay kasangkapanin, lalong-lalo na ang programang ito ng Marhay na Hapon na makapagbigay ng kaginawahan, ng kaligayahan at lalong-lalo na maging daan ito ng kaligtasan. Maraming salamat, O Diyos na makapangyarihan. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Okay mga tugang, pakatapos kitang mamibi o mga G, magdasal, tayo po na ay magpatuloy sa ating programa ngayon Sabado, ikapetsa 30 kang bulan ng Abril. Sabi ko nga na magayon nyo naman ang mensahe. Sa huling aldaw, magayon ang mensahe ng Panginoon mula sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 6, talata 16 hanggang 21. Na kaibigan, nagpapaalala po ito na sa ating lahat na huwag kayong matakot. Ako ito. Yun, napakaganda na sinasabi sa panahong ito mga kaibigan, malapit na ng eleksyon, nagpapaalala ang Panginoon. Huwag tayong matakot. Gumawa lang tayo lagi ng mabuti at tama. Hindi tayo natatakot. Alam mo yung mga natatakot, yung palaging gumagawa ng masama. Kasi mabibisto sila Yung gumagawa ng yung nagsisinungaling, mabibisto rin sila. Kaya sabi nga sa Bible, totoo naman talaga walang natatago na hindi malalantad. Lahat po yan, malalantad po yan Kaya maging totoo na lang tayo. Mabuhay tayo ng totoo. Kaya huwag tayong matakot dahil kasama-sama natin si Kristo. Napakaganda po ang tagpong ito. So, anyway, bago tayo magpatuloy, so mag-break muna tayo, Kasi mamaya pagbalik ko, aking babasahin sa inyo ang mabuting balita na hango sa Ebanghelyo ni San Juan nga, Kabanata 6, talata 16 hanggang 21. So mga kaibigan, maghanap buhay muna tayo. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Pagbibili
Alagang Unilab yan. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Sumaya ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan, paghihinguhaan ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang iba-ibang kulog. Babanatan ko, ni makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawa, asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa abat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pabago-bagong panahon, mataas ang bacterial infection ng mga manok. Ang BMEG Integra Tri-Fast ay may lakas ng trimethoprim, sulfadiazine at bromhexin. Ito ang triple shield protection ng kampiyon ninyo. Must be prescribed by a veterinarian. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of BMEG Integra Tri-Fast. Sa tulong ng BMEG Integra Tri-Fast, may tripling panlaban ang alaga nyo sa sakit. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of BMEG Integra Tri-Fast. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa tuyang programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase, OP. At sa tuyang aning babasahin ng ngunyan ang mabuting balita. Masasabi natin, ano naman kaya ang mensahe ng kaguranan sa kapanahon ng ini? Ano? Every day, maganda ang mensahe ng Diyos sa atin. Tulad ngayon, araw na ito. Alam mo ang mensahe sa atin ng Panginoon? Ang sabi niya, huwag kayong matakot. Ano? Huwag tayong matakot. Bakit tayo hindi matatakot? Kasama-sama natin ang Diyos. Okay? So, akin na pong basahin ang mabuting balita mula sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 6, talata 16 hanggang 21. Nang nagtatakip silim na, ang mga alagad ay pumunta sa tabi ng lawa. Sumakay sa bangka, patawid sa Kaparnaum, madilim na naway si Jesus. Lumakas ang hangin at lumaki ang alon. Nang makagaod sila ng mga 5 o 6 na kilometro, nakita nila si Jesus na lumalakad sa ibabaw ng tubig, palapit sa bangka. At sila'y natakot. Ngunit sinabi niya sa kanila, "Huwag kayong matakot. Ako ito." Tuwang-tuwa nilang pinasakay si Jesus sa bangka.
at pagdakay sumadsad ang bangka sa kanilang patutunguhan. Mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito ng Sabado na nagpapaalala sa atin na huwag tayong matakot. Tayo palagi ay maniwala sa Diyos. Okay? Napakaganda ang mga paalala sa atin ng Diyos sa kapanahon ng ito kasi maraming pangangamba. Marami tayong takot eh. Mapag-usapan natin ang iba-ibang klaseng takot. Ang tawag yan, phobia nga eh. Saan ba tayo natatakot? Minsan natatakot sa pusa, natatakot sa aso, maraming natatakot. Pero yan importante mga tugang. Mahalaga rin po ang takot. Kasi pag wala na tayong takot, delikado yan eh. Ngayon, tingnan natin sa ating bansa, wala nang takot. Wala nang takot. Wala nang takot sa otoridad. Wala nang takot pumatay. Wala nang takot magnakaw. Wala nang takot. Alam mo, hindi po maganda yan. Dapat magkaroon din tayong takot. Ang tamang takot ang tawag dyan. Yung tamang takot ay yung takot na kung saan ayaw mong makasakit, ayaw mong maka-disadvantage, ayaw mo na makapang-api. Yan ang tunay na takot. At the same time, halimbawa, yun, kasi wala ka ng takot, ang nangyari sa iyo ay tatalong ka doon sa mataas na gusali. Ano ang mangyayari? Mamamatay ka, pero may takot ka, ingat ka. Yan. Kaya nga, halimbawa, mahalaga sa ating buhay, may takot pa rin tayo. Pero sinabi ni Kristo, huwag kayong matakot kasi ang importante rito, huwag tayong matakot na gumawa ng mabuti, huwag tayong matakot na gumawa ng kabutihan o pagsabi ng katotohanan, huwag tayong matakot na sumunod kay Kristo. Okay? Huwag tayong matakot na manampalataya o maniwala sa Diyos. Importante mga kaibigan yan. Yun ang sinasabi ni Kristo. Okay? Sapagkat alam nyo, natatakot ang mga bagay-bagay na di natin alam at di naiintindihan. Di ba? May mga bagay na hindi natin naiintindihan at hindi natin gaano alam. Sabi nga, we fear the unknown. Kaya nga, importante pa rin, know it so that you will not fear. Kaya importante, makilala natin ang Diyos eh. Makilala natin ang Diyos. Napakahalaga. Naglalaro ang isip sa mga posibilidad kasi na negatibo, ang konklusyon kalimitan. Kaya nga natatakot tayo kasi baka mangyari na naman itong negative. Pero kaya nga sa taong may pananampalataya, nawawala ang takot. Nawawala ang takot kasi ang mahalaga sa kanila yung mayroon silang sasabihin natin tapang, courage. Courage. So, importante mga kaibigan, yung lakas loob. Alam mo, alisin natin ang mga negatibong konklusyon na yan. Kagad kasi, negative mind tayo eh. Pag tayo ay palaging napupuno ng negatibo, palagi nag-iisip ng negatibo, ay hindi pwede yan. Halimbawa, mag-aaral na lang. Halimbawa sa pagdadrive o kung ano mang ginagawa natin. Ay, takot tayo kaagad. Pinangungunahan kaagad tayo ng takot. Inuunahan tayo ng takot. Hindi tayo makakakilos. Palitan natin ang takot. Sa pamagitan ng pananampalataya sa Diyos. So, how can we grow in our faith? And how can we really get rid of those fears? Okay? Especially yung fears na wala naman talagang katotohanan. Kung may katotohanan, yan. Mahalaga yan. Importante yan. Ano bang katotohanan? Yan. Kaya sabi nga, magandang alamin parang maintindihan. Okay? Hindi na iiba ang karanasan ng mga alagad minsan sa karanasan natin. Natakot yung mga alagad ni Jesus kasi akala nila multo na may lumalakad sa ibabaw ng tubig na palapit sa kanila. Pero alam mo, ito maganda sinasabi ng Panginoon, huwag kayong matakot. Ako ito. Alam mo yung mahalaga yung tinatawag natin reassuring presence.
Importante yan, reassuring words. Ano, alam mo, may problema tayo. Ano? Ay, may pinuntan tayong kaibigan. Alam mo yung kaibigan natin, reassured, ni-reassured tayo. Huwag kang matakot, huwag kang mangamba. Ay, nandito lagi ako. At talaga naman, talagang tutulong lagi siya. Kaya at the same time, maaasahan natin. Matakot tayo sa mga hindi natin na maaasahan. Halimbawa, ngayon, mag-election na. Ha? Matakot tayo sa mga kandidato na ihahalal natin na ipapahamak lang ang ating bayan, ang ating bansa, ipapahamak lang tayo. Yun ang magkakatakutan natin. Kaya alamin. Sabi nga, di ba, bago nagkakaroon ng election, meron tayong voters education. No, importante mga tugan, alamin, kilalanin. Ano, sabi nga naalala ko yung sinabi ng aking uncle na Chinese, si Uncle Elasio, nung buhay pa siya. Magaling siyang kumilatis. Kinikilatis niya talaga. Sa pagtatanong, malalaman mo, makikilala mo sa pamagitan ng pagtatanong. At para sa ganun, naalis na yung takot. Kasi minsan takot ka mag-asawa. May mga ganun takot na mag-asawa kasi syempre may karanasan siguro na sa ibang kaibigan, nako, hiniwalayan, inanakan lang, pagkatapos wala na. Natakot na siya mag-asawa. Kaya nga, kilalanin mo ang mapapangasawa mo, hindi ba? Kahit sinasabi natin, sa pag-asawa na lang, pag-usapan natin, para wala ka namang asawa kapag salita ka ng ganyan. Alam mo, matagal na po ako nasa marriage counseling nung panahon. Maraming mga lumalapit din sa akin na may problema sa asawa. Yun talaga. Siyempre, natututunan ko rin kung paano ko i-handle. Yun, may mga ganon. Alam mo, isa yun, sabi ko nga, importante ang knowledge of each other. And before the knowledge of each other, yung knowledge of self, yung self-knowledge, yung sarili mo. Ikaw mag-aasawa, hindi mo pa rin alam pala ang pag-aasawa. Hindi mo pala alam. Mahirap po yan. Kaya kinakailangan, hindi alalahanin lang, alamin, kilalanin, at sabi nga, diskubrihin. Baka mangyari, pag kayo nakasal, sakala mong na-discover na ang asawa mo pala ay babaero. Ang asawa mo pala madyungera or palagi nagtutungit. Mahirap po yan. Kaya sabi nga, huwag tayong padalos-dalos. Huwag tayong pagkagad-agad na maglulukso-tulos. Kaya sabi nga, alamin mo muna bago ka tumalon sa tinatawag natin na swimming pool. Alamin mo muna kung may tubig. Mahirap yata. Alamin mo muna. Kaya nga isa sa natin, kilalanin natin ang Diyos. Kilalanin natin ang ating Panginoong Jesucristo. Kaya mahalaga po yan. Parang maalis anumang takot, kilalanin natin, alamin natin, magtanong tayo, saliksikin natin. Importante po yan. Alam mo sa salitang sinasabi, fides quarens intellecto. Okay? Faith seeking understanding. Okay? So mga tugang, babalik ko muli ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala at ipagpapatuloy natin ang magandang usapin nito. Huwag kang matakot. Kasama natin si Kristo. Okay? Magpatalastas muna tayo. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus
Zinc is the generic name of ATC VitaZinc. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Bimeg Integra Tri-Fast, kakampi mo sa panalo. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of Bimeg Integra Tri-Fast. Break time muna. Don't forget to level up your brakes with Coke Panalo Brakes Promo. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Ginebra San Miguel. Sali na sa Ginebra Tres Fuertes Promo. May pag-asang manalo hanggang dulo. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. Harapin ang hamon mga true heroes. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pabago-bagong panahon, mataas ang bacterial infection ng mga manok, ang Bimeg Integra Tri-Fast ay may lakas ng trimethoprim, sulfadiazine at bromhexin. Ito ang triple shield protection ng kampiyon ninyo. Must be prescribed by a veterinarian. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of Bimeg Integra Tri-Fast. Sa tulong ng Bimeg Integra Tri-Fast, may tripling panlaban ang alaga nyo sa sakit. Sulfadiazine plus trimethoprim plus bromhexin is the generic name of Bimeg Integra Tri-Fast. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Sumaya ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise, first is non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Okay mga tugang, padagos po kita giraray sa satuyang programang Marahay na Hapon with Father Boots Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. And by the way, ini po ay sarong recorded kasi wala po ako dyan sa Legazpi. May integration po kaming mga padi, magsasama-sama kami mga padi digdi sa University of Santo Tomas, Legazpi. But anyway mga tugang, sabi ko kasubag ko na huwag tayong matakot, kasama natin ang Diyos. Alam mo, kahit yung mga alagad,
natural lang po talaga ang takot. Natural lang po yan. Kaya mahirap po naman hindi tayo natatakot, sabi ko kanina. Importante lang talaga, sabi nga, we have to manage our fears. No? Everything is manageable. Okay? Alam mo, kahit na nga nakasama nila si Kristo, natakot pa rin sila. Okay? Nakasama pa sa takot nila ang malakas sa hangin, okay? At magalaw na tubig ng lawa sa Sea of Galilee. Ano? So natakot talaga sila. Ano? Nakakatakot kasi, pero alam mo, nasabihin natin, God is in control of nature. Okay? So yan pala sinasabi ko, sapagkat may bagyo. Ano? Sino ba ang mas makapangyarihan? Ang bagyo, ang Diyos. Ang Diyos. Ano? Kaya susunod ang bagyo sa Diyos. No? Susunod. At ang tao din dapat sumunod sa Diyos. O ganun po yan. God is in control. No? Minsan kasi, yan nga, natatakot tayo pag ang pananampalataya natin na ang may control ay ang tao lamang. No? At ang mas makapangyarihan daw ang demonyo. Alam mo, ang demonyo walang kapangyarihan sa Diyos kasi ang demonyo isang likha lamang yan. At ang pag nilikha, ibig sabihin, wala siyang kapangyarihan sa kanyang lumikha. Yun. Nakita naman natin yun. Ang lumikha, ang may kapangyarihan sa nilikha. So lahat ay nilikha. Oh? Pati ang masama, ay nandun pa rin, good and evil. Kaya sa paraiso, nandun ang good and evil. Kaya huwag tayong matakot mga tugang. Ano? Kasi God is in control, okay? Pwede naman na kumilos ang Diyos Ano? Pero sabi nga, paano kikilos ang Diyos sa ating pananampalataya? Kung marami ng pangyayari sa buhay. Sa buhay ko, na pag pinakikilos natin ang Diyos, pag siyang gagalaw, siya ang gagawa, wala tayong ganong problema. Problema kasi minsan, gusto natin, tayo ang mag-control. Control na natin ang lahat. Tingnan mo ngayon, kahit sa anuman, sa eleksyon, sana huwag naman tayo magpapakontrol. Ang ibang tao, kukontrolan ng ibang tao. Hindi po. Kung tayo may magpapakontrol, magpakontrol lang tayo sa Diyos. Sapagkat alam ng Diyos kung ano ang para sa atin. At ikabubuti natin. Kasi, alam mo, magpapakontrol tayo sa mga nahalal. Kaya nga, alam mo, dapat may check and balance Alam mo, sa politics, importante yan Tingnan mo nga, sa gobyerno, makikita natin, may legislative branch of government, executive form of government, and ano pa? Executive, legislative, and ano pa isa? Ano ba yung tinatawag natin? Judiciary. Yung yan. Kasama yun At yung judiciary, iba po yan dapat sa legislative. At iba naman yan sa executive. Importante po kasi check and balance. Ang problema ngayon, para bang nawawala na ang check and balance. Kasi gusto nga kontrolan natin lagi. Hindi po tama yan. Kaya paalala muli sa atin ito. Okay? So, mag-ingat tayo lalo sa mga ihahalal natin sa May 9. Malapit na po yan. Sila ba ay talagang tatakbo parang kontrolan tayo? Ayaw na natin ang kontrol. Katingnan natin kahit yung sa Russia saka sa Ukraine. Ayaw na ng mga Ukrainian na makontrolan sila kasi they are now free. Malaya na sila. Ganun din. Actually, makikita natin sa Hong Kong. Tingnan ninyo. Ayaw talaga kahit sa Taiwan. Ayaw nila talaga kasi mahalaga po yan na meron tayong kalayaan. Paano tayo magkakaroon ng kalayaan? Sundin natin ang mabuti at tama. Okay? Sapagkat ang tunay na kalayaan ay ang kabutihan at ang sabi natin katotohanan. Kabutihan at katotohanan. Kaya nga, pag walang kabutihan at walang katotohanan, wala ring kapayapaan,
at wala rin po talagang tunay na pamahalaan. Ang tunay na pamamahala, kaya sabi mamamahala sila kasi tatakbo sila ngayon eh. No? Mamaya tatakbuhan tayo. Pag may mga sakuna, may mga disaster, o nasaan sila, tumakbo. Hindi po. Kasi sabihin nga natin ng mga kandidato, tatakbo. Okay, sila tumatakbo. Bakit sila tumatakbo? Parang maglingkod. Hindi yung tatakbo parang makaiwas, no? Yan po ipagdasal natin yan mga kandidato na sana nawa ay sila ay talagang tatakbo para maglingkod. Hindi sila tatakbo at itatakbo ang kaban ng bayan. Wala na po ganyan, Alam mo, God is still powerful. Kaya nga, paalala ito sa atin, Alam mo, napakaganda. So, sabihin ko sa inyo mga tugang na buhay talaga ang Diyos. Ang mensahe ng Diyos, kasi ngayon maraming natatakot eh. Natatakot sa eleksyon. Ano kaya mangyayari para sa eleksyon? Natatakot. Okay? Huwag tayong matakot. Alamin lang natin, kilalanin natin ang ating ihahalal at the same time, manalangin po tayo. Kaya matakot ka pag hindi ka sumusunod sa Diyos sapagkat pag namatay tayo, saan ka pupunta? Sa kasamaan. Kasamang palad. Kaya nga, tayo ay mayroon dapat obligasyon. Okay? Kaya kadalasan kasi gusto natin ng rights and privileges but we do not want the duties and obligations. No? Hindi po yan. There will never be rights and privileges without our duties and obligation. So, obligasyon po natin yan. Kaya napakahalaga po yun. Alam mo, sabi ko nga, kahit yung mga alagad, natatakot pa rin. Pero sa kabila ng ganitong sitwasyon, makikita natin, okay? Naroroon si Jesus, nagpapakilala ng kanyang sarili para pawiin ang ating mga takot. Tulad ngayon, narito ako, nagsasabi sa inyo, ang mensahe ng Panginoon, huwag tayong matakot. Let God be in control. Paano? Na-surrender. Ang problema kasi natin talaga, why should I surrender to God? I am God. Wow, pare ko. Ikaw ba ang Diyos? There is only one God. Naalala ko tuloy yung isang pare na foreigner doon sa kanyang kumbento. Nakalagay doon in this convent, okay, in this world, there's only one God. And you are not that God. Okay? We are not gods. And we should not consider gods. We are not gods. And we should not sabihin natin i-idolize o isasabihin natin ilalagay sa trono ang tao para siyang sambahin. Okay? Mahirap po yan. Kaya sana itong sitwasyon nito na pinakikita sa atin ng Panginoon, nagpapakilala siya muli. Okay? Nagpapakilala. Kaya napakahalaga ito. Alam mo, di ba, nasa Easter season pa tayo, patuloy ang pagpapakilala ni Jesus sa kanyang mga alagad. Patuloy, kahit ngayon, patuloy ang Diyos na nagpapakilala sa atin. Kasi marami pa rin talagang hindi nakakilala sa Diyos. Marami pa rin talagang hindi tumatangkilik sa ginawa ng Diyos. Marami pa rin. Ang tinatangkilik lang yung gawa ng tao. Lahat na gawa ng tao ay marupok. At ang lahat na gawa ng tao, sabihin natin, ay talagang mawawala yan. Naalala ba ninyo yung na isang araw, nanood po ako ng Netflix na Noah? Yun, maganda po yun. Napaalala sa atin na talagang ginunaw ng Diyos ang buong mundo. Pero of course, sabi ng Diyos, mula ngayon, hindi ko nagugunawin. Okay? Pero alam mo, paaalalahanan ko na lang ang mga tao. Importante po paalala. Kaya ito po muli si Father Butch Bombase OP sa programang Marhay na Hapon na nagpapaalala. Kaya muna, magpaalala muna tayo. Aaray pero di bibigay.
Heidelin Diaz po. Yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpastas Alaksan. Alaksan FR. Diretsyong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, Alaksan! Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina, at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Ito po si Susan Roses. Ano man ang hanap sa butika, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, dekalidad na kayang bilhin. Pag may check, that's the right one. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Pagluluha ng mata, nasolusyonan dahil sa eye solution ng Doc Alternativo. Eye solution po, maganda po pagka medyo nararamdaman ko na parang minumuta yung mata ko, tapos medyo nagluluha. Nilalagyan ko lang po nun, umaayos na po yung pakiramdam ng mata. Ito po, nandito po ako ngayon para magpasalamat sa lahat-lahat. Ako po si Leona Rodriguez, 59 years old na po ako, taga Poblacion Santa Elena, Camarines Norte. Pruweba sa kaibigtibo ng Eye Solution ng Doc Alternativo. Ang Eye Solution exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Ang Doc Alternativo Center sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College, sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Cabangan, Legazpi City. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Okay mga tugang, balik po kita kiraray sa programang Maray na Hapon pagkatapos na magpaalala. Alam mo, pinapaalalahanan tayo ng Panginoon. Huwag tayong matakot. Kasama natin ang Diyos. Yan palagi, God is in control. Palaging sabihin natin yan. Lalo sa panahon na tayo ay nangangamba. Ano ba kayo mangyayari? Anong mangyayari? Alam mo, ang Diyos ang may akda ng lahat. Kaya kung ating isusurrender sa Diyos ang lahat, tayo ay kalmado. Nakita naman natin sa nangyari sa Ebanghelyo kanina na binasa natin, di ba? Na yung mga alagad ay natakot. Kasi sa malakas na hangin at magalaw na tubig sa yung malakas ang alon. Pero nagpapakita ang Diyos sa atin. Nagpaparamdam ang Diyos sa atin. Alam mo, nagpaparamdam lagi ang Diyos. Nga lang, bakit hindi natin nararamdaman? Wala na daw kasi tayong damdamin. Kaya hindi natin nararamdaman. Kaya nga, sometimes we have to be sensitive enough to listen to the Word of God. Sabi nga, only in silence can you listen to God. But most of the time, we are not silent. We're so noisy. Ang daming distraction sa buhay. Dapat magbigay tayo ng talagang pagkakataon. Let's give space and time for God. Hindi lahat na trabaho ng trabaho, hindi lahat ng gawain ng tao. Magbigay naman tayo. At tanda natin, ang tao ay binubuo ng hindi lang katawan, kundi kaluluwa. Pakaingatan din natin ang ating kaluluwa. At sa kaluluwa, kaingatan natin ang ating pag-iisip. Okay?
Yung ating konsyensya, napakahalaga po yan. Ang gulo na kasi ng mundo ang gulo. Ano? At sa gulo ng mundo, nagugulo na rin ang ating isipan, nagkakaroon na tayo mga negatibong mga bagay, ano? Ng takot, na talagang nagugulo na tayo. Sabi nga, tayo ay manalig sa Diyos. Ano? So talagang nandyan ang Diyos palagi. Papawiin ang ating takot. Ano? Kaya sabi ko nga lang, kinakailangan marunong tayong makiramdam. Let's be sensitive enough. Okay? So, nagiging parang dagat na maalon, na nagdadala ng pangamba at bighati ang ating buhay. Kung halimbawa, palagi na lang tayong stress, ano? Yun nga ang problema. Stress tayo palagi. May wala na tayong time. Kaya sabi nga, ano talaga, Father Boots, ang gamot sa stress? Alam mo ang gamot sa stress? Rest. Baliktad mo. Stress. I-rest. Nandun naman yung baliktad lang naman Rest. Hindi stress. Paano ka magre-rest? Rest in the spirit. Hayaan mo na, Lord, I know you are in control. No? Tanda natin, naririyan lagi si Kristo sa lahat ng oras. Sa experience lang natin, may mga panahon na, ako nga, share ko po sa inyo mga tugang. Minsan, dumarating sa akin din ang pangangamba. Lalo na ba may babayaran ako. Kasi may utang din may utang. At pagkatapos hindi po, wala pa akong pera. Paano ko mababayaran ito? Kasi ayaw ko talaga magkaroon ng utang, ano? Kasi ano mang utang, binabayaran talaga yan. So anyway, hindi man ako pinababayaan ng Diyos sa panahon na kailangan ko ang pera, mismo sa araw na yon, 1 minute before na kailangan ko ang pera, dumarating talaga, ano? Naalala ko nga yung pagbabayad, ano? Yung halimbawa, 3:00 mo babayaran, mabuti na lang dumating 2:55 bago mag 3:00. Talagang hindi nagpapabaya ang Diyos. Ano? Patuloy po, mananalig lang po tayo. Ano? Sa mga panahon kasi pinangangamba, Lord, ikaw naman Pero sabi ko sa sarili ko, Boots, kailan ka ba pinabayaan ng Diyos? Minsan sinasabi ko sa sarili ko, para maninig ko ang tataramon ng Diyos, ang sabi sa kuya ng Diyos, Boots, kailan ba kita pinabayaan? Ano? Nariyan ako at hindi kita pababayaan dahil anak kita mahal na mahal kita. Tandaan ninyo, kung hindi pinababayaan ng mga nanay o tatay ang kanilang mga anak, Diyos pa kaya? No? Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Kaya lang minsan tayo ay hindi nananalig sa Kanya Hindi tayo talaga ay marunong magtangkilik. No? Hindi tayo marunong magpasalamat. Palagi tayong hingi pero hindi man tayo magpasalamat. Naalala ba ninyo yung 10 kitongin pinagaling ni Kristo? Isa lang ang marunong magpasalamat. Ano? So, hindi po dapat marunong tayo magpasalamat. Kasabi ko nga dyan, ang tinatawag yan, reciprocity. Ano? Talagang, pag ang tao marunong magpasalamat, magaan din magbigay. Yung tao, hindi man marunong magpasalamat, para bang yung tao pa nagbigay, yung taong tumulong, ang may utang na loob pa. Mali po yun. Ano? Kaya talaga, sabi nga, magpasalamat lagi tayo sa Diyos. Hindi tayo pababayaan. Maliwanag po yan. Okay? Naririyan ang Diyos lagi sa atin lahat ng oras. Ano? At sabi, God is everywhere. Totoo naman, patuloy siyang nakikisa sa ating buhay. Ano? Tingnan mo isang pagpapatunay yan Bakit ang Diyos nagkatawang tao? Para tayo ay samahan niya. O tingnan natin, ang buhay ni Kristo. Mula nang siya isinilang, sinamahan niya tayo Yung tinatawag na incarnation. Hindi tayo pinabayaan ng Diyos Ang napakaganda pa nga dyan, yung nasa halip na tayo ang parusahan kasi tayo naman ang nagkasala. Ang Diyos pa rin si Kristo mismo ang nagbata ng hirap.
at parusa natin. Sabi nga sa English, He took upon everything upon Himself, so that we may be set free and live. Yan, napakaganda po yan. Kaya malaking grasya na pinapaalam sa atin ang kanyang presensya sa gitna ng takot. Kaya pag natatakot kayo, huwag kayo makalimot magdasal. Palagi yan, magdasal. Kaya nga, yun, dasal ko lagi. Kaya pag nakakalimot ka kasi magdasal, matatakot ka talaga. Pag nakakalimot kang isipin ng Diyos, matatakot ka talaga. Bakit? Ang iisipin mo, problema eh. Pag iniisip mo ang Diyos, nawawalang problema. Bakit ngayon? Punong-puno ka tayo ng problema. Kasi, iniisip mo problema eh. Totoo, magkakaroon tayo ng mga problema, pero may solution po dyan. May kalutasan po dyan. Dahil nandyan ang presensya ng Diyos. Kaya nga, mahalaga po yung tinatawag natin, the prolongation of the presence of Christ in our midst. Hindi niya tayo iiwanan. Parang minsan nga, ito ang ginagawa ko, hindi ko kayo iniiwanan. At least nagre-record ako kahit wala po ako. At least nandyan din po ako sa technology or sa at least narinig din ang boses ko. Di ba? Kasi ang Diyos nga hindi nagpapabaya. Kaya nga ganoon din ang dapat gawin natin sa bawat isa. Huwag tayong magpabaya. Kaya sabi nga, there is never substitute from presence. The presence of God in our midst. Okay? The presence of one another. Sa mga panahon na may takot tayo. Naalala ko ngayon, nung bata pa ako, nung panahon kasi talagang madilim. Naglalakad kami ni Mama sa madilim pa noon kasi wala pang ganong elektrisidad sa mga poste. Pagkasama ko si Mama, hindi ako natatakot. Nandiyan si Mama ko eh. Hindi ako natatakot. Bakit? Tutulungan niya ako. Mga kaibigan, napakahalaga po. Sabi nga, kapatanagan ng loob. Okay? Nabibilot ako sa Tagalog eh. Kapanatagan ng loob at kapayapaan ang dala ng Kristong sa kanyang mga alagad o sa ating presensya. Kaya ito ang tugon natin, ang ating buhay, napakahalaga. Sabi nga sa Salmo, oras lalo ng panahon at ang takot, pangamba, poon pag-asa ka namin, pag-ibig mo'y aming hiling. Yan, mga kaibigan. Mga tugang, inabot naman tayo ng oras ng pamamaaram. Sana ako po ay nakapagbigay sa inyo hindi lang ng impormasyon, kundi inspirasyon at lalo-lalo na ng bendisyon. Okay? So tayo ngayon ay magdasal na. Ating tapusin ang ating programa ngayon hapong ito sa pamagitan ng pagdarasal ng panalangin kay San Miguel Arcangel. Nanawa tayo ay iadya sa anumang mga masama, labanan anumang masama, at tayo ay laging kasangkapanin ng kaligtasan at palaging makapag-isip, makagawa ng tama at mabuti. Kaya sa tulong ni San Miguel Arcangel, nawa tayo ay palaging kanyang gabayan, tulungan, labanan anumang masama sa buhay na ito, sa mundong ito. Kaya tayo ay manalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin po ninyo kami sa labanan at maging bantay kanawa namin sa kalupitan at mga silo ng demonyo. Sugpoy nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulit mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Nawa kami ay yung laging pagpalain at nawa ihadya mo kami sa anumang masama at anumang kapahamakan upang aming may sagawa lagi
ang kalooban ng Diyos. Diyos mabalos po sa Endogabos mga tugang na naginanyog ang programang Marina Hapon with Father Butch Bombase OP. Sana po tayo palagi ay magkaroon ng tapang. Huwag tayo maging duwag. Bakit? Nandiyan lagi ang Diyos. At sabihin ko sa inyo mga tugang, sama natin ang Diyos. And sabihin natin sa sarili natin, God is in control. So if God is in control, we will always be out of trouble. Salamat sa Diyos. And mga tugang, ito po muli, si Father Butch Bombase OP na nagsasabing, marhay na hapon. Bye-bye for now. Stand before the grand horizon. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok nang nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Sumayaw ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise, first is non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Lucky Manzana po. Gusto niyo bang maging lucky? Bumili ng Hinebra. Tingnan ang ilalim ng selyo. Dahil sa Hinebra Tres Suertes promo, lucky hanggang dulo. May instant premyo, 5 pesos, 10 pesos. Free Hinebra products. May multiplier pa na times 5 hanggang times 500. May raffle draw din for a chance to win 100,000 pesos. May game 2 for a chance to win 1 million pesos. Sali na sa Hinebra Tres Suertes promo dahil may pag-asang manalo hanggang dulo. Visit our Facebook page or see posters and scan the QR code for more details. Promo duration March 16 to July 30, 2022. Per DOH FDA CFR number 0417S2022. Drink responsibly. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 2:09. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Handa ang Philippine National Police o PNP na magkondukta ng investigasyon may kinaraman sa mga alegasyon kontra sa mga pulis sa pigsasabing drug lord na si Kerwin Espinosa sa ngaran kan hustisya. Ipinahayag ni PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Roderick Agustus Alba may kinaraman sa counter affidavit na isinumitir kan kampo ni Espinosa sa Department of Justice o DOJ kung saan binawi niya ang gabos na sa iyang mga pahayag na imbelto kay Senadora Leila de Lima sa illegal na droga. Sa affidavit, sinabi ni Espinosa na ang sa iyang mga naenot na pahayag sa mga hearing kan Senado kontra kay de Lima resulta kan pananakot asin patakot sa iya asin sa iyang pamilya kan mga pulis. Sinabi kan opisyal na wala pang nare-receiving kopya kan counter affidavit ang PNP alagad committed ang PNP na magluwas din katotohanan sa gabos na kasong pigkakaputan ninda. Sa ngunya na nasa korte na ang kaso asin mas maray pang pabayaan na magligid ang hustisya. Yan ang pang-alas 2 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa